active studies, himukabad sa kapin 10 million ka mga partisipante. Ang pag-inom usa ka cup sa kape kada adlaw, manikap o with kape, may kalapigitan sa 3% nga pag-reduce sa risgo sa kamatayon. Ug ang pag-inom og 3 cups sa kape adunay kalapigitan sa 30% nga pag-reduce sa risgo sa kamatayon. Gawas pa niini usa-usab ka study nga gihimo sa International Agency for Research on Cancer. Ngadto sa kapin 500,000 ka mga tao, nasuta na ang pag-inom og kape di o caffeine at tunay kalabutan sa pag-reduce sa risgo sa pagkamatay gikan sa nakalain-laing hinungdan. Usa mga mix, relax sa ug pangape na aron magpabiling okay ang night. Ug sigurado ha, EXL Healthy Blend na ang coffee alternative nga gihimo para sa imuha ang imong ginainom karon. Sa bawat yugto ng buhay ko, siya lang ang kasama ko tuwing ako'y may problema. Nung naghiwalay kami ng boyfriend ko, nawalan ako ng trabaho, at kinunan ako ng mahal sa buhay, siya lang ang nagpahupay ng problema ko. Masarap kasama, madaling lapit, wabe, at higit sa lahat, hindi niya ako binibigyan ng problema at hindi ako nanenervyos. Kung kasama ko siya, di tulad ng iba, yung komportable lang. Wala nang iba kundi EXL Healthy Blend, the healthy coffee alternative. Gawa ito sa 14 herbal extracts tulad ng alpha grapes, native purple corn, cacao nibs, spirulina, turmeric, ginger, ganoderma, ginseng, malunggay, mangosteen, rosehip, guava, cinnamon, at cardamom. Dairy-free, sugar-free, gluten-free, caffeine-free, creamer-free, at may low glycemic index. Nataas sa antioxidants and anti-inflammatory properties na nakakatulong mag-boost ng immunity at i-detoxify ang harmful substances sa katawan. It helps promote good eyesight, healthy heart, liver, and lungs for optimum health and wellness. Lagi kong kasama. Kasama mo, kasama nating lahat. Mag-switch ka na. EXL Healthy Blend. Doon tayo sa natural, yung hindi